Tanggal. Kukunin kita. Palakan mo. Ito na may makalimutan na sa siri mo. Yung natikman niyo sa siri mo. Hindi ka na niya makalimutan, no? Grabe, hindi ha. Pwede yung gawin niya sa tawag. Hoy. Pigil-pigil siya na. Balisan. Birthday mo. Tingnan ka, magkatatawa. Kaya yung mga gawin. Pwede niyo nagkalamit si Chloe. Kasi nakikita ya. Hindi sa wala na natulog sa ako. Sa mga talaga ya. Pag tinikor ko na, kaya nagkaramit kami dito.